From the place kung saan ako pinanganak, ang native root crops ng Samar, Palawan, galing sa farm ng aking papa. Fresh na fresh pa nga, bound to kainta. Ilalaga ko siya. Laga lang. So wala na ng intro-intro. Balatan na natin to. Buti na lang matalas to. Ang hirap yung biyakin. Eh wala pa akong malaking itak. Aw. Talaga naman pawis na ako. Pero at last, nahati ko na siya. Napapalaban na ako dito, nagubad na ako. Hindi ko pa rin siya mas-slice. Pero malapit na. Voila! After 365 days. Ay, okay. Ayan, na-chop ko na rin siya at pagang-paga naman talaga yung kamay ko. Ay, kumukulo na siya. Nilagyan ko siya ng kunting asin and at the same time, kunting asukal para naglalaban ng lasa. Uy, golden na siya, oh. Ang tanong, kaya pa ba ito ng ngipin natin? Let's taste test. Let's taste test. Oh, di ba? Tama. Okay. Only Waray knows this. Bawal ang tamang sagot, ha? Ano to? Kung gusto mo, tara, pakali sa kainta.